Pong, mahal na mahal kita. My girlfriend? Wala. Asawa? Wala. Kabit! Kabit! Ikaw talaga nagdadamay ka. Anong tipo mo sa babae? Gusto mo ba ng naka-step forward ang right na paa? Basta naka-black dress. Basta naka-black dress. Basta naka-black dress ang gusto! Alright, sir. Sir, can you describe me exactly ano ang gusto mo sa babae? Matangkad, mahaba ang buhok? O maiksi ang buhok? Ano? Nakalabas yung, yung dibdib? Ano? Basta black hair. Black hair na! Black hair? Nakakalaga, sis! Oh my God, sis! Sir Pong, kanina blonde siya. Tapos sabi niya, balik ako ng salon, papablock ko to, papablock ko to. Nakaramdam ka, halika nga dito sis. Your name is, sorry but you need to introduce yourself. For this person is very famous in Tacurong City, Sultan Kudarat. Parang feeling ko hindi ka kilala ni Pong. Your name is? Jonathan. JC! Tell him the truth! Sayang pa yung huwag mo tinatakpan. Nag-desisyon kang ganyan yung isusunod. Chismis ka. Chismis ka. Dalawa. Your name is? JC Lancita. JC Lancita. Sir, My Facebook account is JC Lancita. Please add me. Facebook account is JC Lancita. Please add me. kung ipapasyal natin ang isang JC, Ayun, sana sir. saan mo siya ipapasyal? Bago ang putukan ngayong New Year. Saan? Ayun, sana gate. Sa 7 falls na lang para taas. Sa 7 falls na lang para taas. Ouch! Ouch! Okay, sis, sasama ka ba sa 7 Falls? Wait lang eh. Oo naman. Magkakilala kayo? Hindi, Sige na nga, balik ka na doon. Balik ka na doon. Nasisilip ko na eh. Moving on, sir, your name is Christian. Peace. Ganda ng kilay mo, my girlfriend. Wala po. Anong meron sa'yo? Okay, minurgo ka. Okay, ano ba ang tipo mo sa babae? Yung may chest. Ay, oh my God, benta ka, sister! Siya talaga yung, imagine, binigyan tayo ng mga beauty queens, may attorney pa tayo. Halika nga, kung may hahalikan ka sa parte ng katawan or muka ni JC, anong parte ang hahalikan mo? Yung ingrown. Yung ingrown. Nakalawa yung sabihin. Sa mukha na lang, saan parte ng mukha? ayusan na. Sa forehead. Sa forehead. Bakit sa forehead? To show respect. Bakit? To show respect, Nina? Lola. And throw the bouquet! Congratulations! Ang nakasalo ay aalis para kumuha ng kanyang upuan. Ay! Okay. Pong, ngayong gabi ay makakaramdam tayo ng masahe mula sa iba-ibang kamay ng magagandang dalaga. Okay, female number 1. Hindi alam ni Pong kung sino ka, kaya massage sa shoulder at sa ulo. And bring it on. Wow. Ito yung unang regalo ko sa'yo ngayong Pasko, Pong. Gusto mo sa ulo mo ba? Yes. Ito may... Ay, ang galing! Dito sige sa forehead. Wow. Gusto sana ni Pong may efficacy pa eh. Thank you so much. That is our female number 1. Moving on to our... Ang ganda! Female number 2, no sound. Bring it on. Wow. Yung galing kang trabaho po.
Tapos, natatagal yung pagod mo. Tapos sa ulo, pakyat. Ooh. Kung naririnig niyo yung tawa ni Pong, sabi ni Pong, oh. Kaya ka nag-enjoy ka talaga. And syempre, ating pangatlo. Naku po, ano kaya ang maaari niyang gawin? Pwedeng sa lieg? Wow. Pareha sila ni female number 2. Medyo sexy si number 3. Oh. Thank you so much, number 3. Alright. And now, our female number 4. Fimaled. Ay. Oh. Inuna sa paa, syempre may mga lamig-lamig na papagod sa trabaho. Sa mga kamay. Naku, parang nanay, ano? Anong bet mo? 1, 2, 3, or 4? Magbigay ng dalawang numero. 1 and 4. 1 and 4. Okay, 1. Si 1 and 4. Halika kayo dito, 1 and 4. Dito ngayon, labanan ng boses. Mabatian ka, sis. Okay. 1, 2, 3, and go. 1. Mahal na mahal kita. Ang sarap naman! Isa pa. Sabi nga, si Fimale. Number 2. Idamual ko. Kalain! Grabe ka! Idamual ko. Oo naman mo. Oo, pilit ka, masaksakan ka. Charla. Mahal na mahal kita. Pong! 1 or... Ay, pinagbubulungan. Sige, sabay-sabay niya siyang bulungan and go. 1, 2, 3. Go. Kasi do, kada araw. Gusto mo umabot pa ng 2 years. Okay. Pong, 1 or 2. Alam mo yung umatan ka ng kasal, pero pinagproblema ka ni Iwan sa kanila. 1 or 2. Okay lang sabihin mo kung anong gusto mo talaga, Pong. Maiintindihan ka namin. Ano Facebook ko? At itong daw taga Rojas Night Market mag-massage. Number 2. Taga Rojas Night Market mag-massage, number 2. Number 2. Alright. Congratulations, number 2. Thank you so much, number 1. Ay, vlog show mo, sorry. Vlogs. Eto na. Loser. Anong sabi mo? Loser. Okay, eto na. Ang napili mo, Pong. And 1, 2, 3, and let's go. Massage pa na. Serbisyong totoo. Okay. Okay lang kayo. Desisyon ni Pong yun. Okay. Ano yan? Sige. Nakakaloka ka. Okay. Alisin mo na. Mag-a-adjust si Sir para sa'yo. Alisin mo na yung alisin mo na yung upuan. Siya yung bababa. Yakapan. Tapos Sir, dikit ha. Tapos harap dito. Ganon. 1, 2, 3, and let's go. Come on! JC and Pong! Uy! Dito makaharap. Dito makaharap. Kahit di ka ito bayaran ngayong gabi ng ano niya, sort na sort to. Oh my God! Alam niyo ba ito? Natatandaan ko, nag-aaral pa lang ako ng kolehiyo, may JC na sa Tacorong. Nakita kita sa Dragon. Alam niyo yung Dragon, yung nasa ano? Malaki na. Oo. Naka-spaghetti siya. Kilala kita. Bring it on, Pong. Halikan mo na sa pisngi si JC. Here we go! Come on. Oy!